You're my sweetest addiction, you're my strongest inspiration, and I love you. It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine, and I thank you for being you. I'll be your... Sabihin niyo, alam niyo sa salingan ng hotel ko? Bakit ba ako ng hotel? Wala ka. It's a weird thing ako. Nakakami din na rawan yun. Siguro. Let me know. Explore by explore. Mana mau tanya sebenarnya. Ini on aja nyo. Islit po. Narantigan. Oh, narantigan ginawa mo yan. Mahubuan. Tingnan nyo yun. Mana ang roll nyo. Yun, breakfast sa among istayan. Kahit sa ganyan, libre, sulit kayo. Tingnan lang mo sa presyo. Hindi ka kuman sa video. Baka yan, may mutag. Rock-and-roll. Padaw na may out nyo sa among i-stayhan. Sulit kayo nyo. Yan. Sa imong porta ng ibayad yung breakfast. Rates. Ang rates nyo, kunyari ka sa video. Para kuwan mo, kusayngaan ba. Accessible tanan nyo, mga siguro, mga atog-agayala. Nakasikanan o taksi ka, kuhan, mga 10 to 15 minutes, within this traffic, pala kong pag-isip, siya magyapon. At oras sa ito ninyo, manaas mga nagyapon. Kung nakawon na nimo, alam ko sa dulo lang yung kaskulon. May problema. Yan, ato ka 20, oras ang kanyo. Nasa sa heart of kaya, di ba tayo nani? Bye, York. Just the two of us.